Tayo na at magapi. Mga lalabs, mga langga. Magkape. I got you. Yan ko ba ito i-share ko kay everyone. Tara na magkape. Bago lang ka plaster ang ang yaya nyo. Bagong plaster. Sarap ng kape. Kape! Paano ko sasabihin na bulagan ako na ikaw at ako ay wala na. Ang hina ng Coffee is life. Everywhere I go, every smile I see. How do you want me? Bakit ba nalungkot sa iyong mga mata? Makapiling sinta. Oh, ho, ho, ho. Wow. Tambay ko. Kasi naka ano ako naka-charge. Oh my G.
An empty street, an empty house, a hole inside my heart. And all alone, this one getting smaller. Hirap naman ito. Hanapin natin siya. Ayun. Ayun. The days we had, the song we sang together. And oh my love, holding on forever, reaching for the love that seems so far. So I say a little prayer and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love, over seas and coast to coast. I love the most where the fields are green, see you once again. I know. Got to read, go to work, do nothing with my friends, but I can't stop to keep myself from thinking. Oh no, I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had is forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer and hope my dream will take me there, where the skies are blue. See you once again, my love, over seas and coast to coast, to find the place I love most. See you once again. To promise you my love, to tell you from the start, I know I'm taking on. Reaching for the love that seems so far. Starting out into the night, trying to hide the pain. I'm going to the place where love, even though don't ever cause a thing. And the pain is
hina ng net. Nag-ikot-ikot siya, nag-ikot-ikot. Luto tayong indomie sa mga alaga. I'm going home. This time in my life. Oh, baby. Lamok. Lamok. Walang magawa, no? Nag-live ng ganito. Sayaw tayong lamok. Sayaw tayong lamok. Wala ngayon. La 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 lamok. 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 Kalokohan mo, Maria. La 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 lamok. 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 Pagalitan tayo ni Lolo. La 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 lamok. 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 Word. Word ang kabuhis tao. Ay, nako. Lamok, lamok. La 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 lamok. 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 Ang mako kanimo mula tambot sa gaas-aso. Kahit wala siya. Lamit. Oh, come on, baby. Pag-ibog ako kanimo maratambot sa gaas-aso. Kamusta mo diha tanan? Guys, naputol man ako ang live. Oy, sige, putol-putol ba? Nagbisyo-bisyo ako ang net. Still done. Bad words. There's bubbles in my life. Grabe yung mga filter, oh. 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 Kalokohan mo dahil. Lamok. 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 Langaw dito, walang lamok. Dito, langaw. Lorky. Pag-indomie. Ang buhay siya dala. Luto o indomie. Nangyari sa net ko man. Kape gabis. Dibizea, you are here now or no? Bakit kaya ganito? What happened to you, baby? Bakit to along net? Uy! What are you doing?
Ayan. Yung nito, wala eh. Saan na kayo yung ako? Ano? Time. Okay. Wait. Wait a minute. And jam. Mute ko ah.
Hi, welcome to my vlog. My vlog. My live, Ella. Hi, sis Ella Road. Salamat sa pagpunta. Dali, bigyan kita jacket mo. Salamat. Naka ano kasi ako. Tawag dito. Naka-mute ako kanina, be. Kasi nagbigay ako ng mga pagkain ng mga alaga ko. Hello, nabigyan na kita jacket, be. Sakitan na kita. Thank you for coming. Ella Road, Ella Road. Kamusta, Ella Road? Nag-mute ako kasi ang ingay nila. Salamat sa patamsak, be. Ella Road, salamat. Bigyan na kita ng jacket, be. Kamusta? Shout out. Wala pang kasamahan, be. Para magtusukan. Yan, nangiingay nila, no? Nangiingay nila. Dali lang. Pakainin ko yung alaga kong maliit. Ayan, thank you sa pa-heart mo. Salamat ga. Kaon ka sabad nga akong mga laga gapamaon ko. Gapamaon. Luto ko ila doon. Dali nang ko ang tong isa. Buddy. Ay, nakaw. Nandito, ay na ang aking abadi. No. Wait, B. Ingay mo, may tao dito. Yan. Pakaon dito sa ilabe. Kaon. Ah. Ella, thank you. Kahod laga ko. Nakaon di sila. Amo ni kong gisa na budlayan kung mag-live. Kay mag-online ba sila? Online class sila bihari gini sa ako ng gamay hasta gid matapos ang online nila. Hanggang matapos online nila. Dali, may tatawagin ako para may tatawagin ako kung gising pa. Yun. Nag-connecting ko kay may gitawag ko isa. May gitawag ko kung ano siya, kung hindi siya busy. Kaon ka ng sudan mo. Sa ano ko ga? South Cotabato. Santo Niño. South Cotabato. Hari ko sa taga South Cotabato ko gang. Ha? Oo, gawin. Mag-live ko muna. No! No! Ilonggo ko ni ba? Hindi siya. Hindi na matumba na! Matumba!
Oh, sabihin nga mo sa sultan ko darat be. Sulapitan na ilang galita. Lapit lang ang santo ninyo. One. Tati! Ang kapapon. Sit down. Kaya kung mag-11, abi kung mag-live ko nga ng tulog na sila. Sige, try ko subong kung okay. Kung hindi naman sila busy. Daddy? Where's your daddy? Huh? Come here. Ha? Abadi. Ha? I came to you and never asked so much. Nakanta-kanta ko guys, nasa kay Wayne Brahon. Tapos, matian naman nila nanawag na naman. Trabaho sa katulog. Sige lang, antos. No! Give me. Shut up. Shut up. Oh my God. Come. Dako paga. Wala pa gani ko isa ka sa gatos mo. Dako gid siya. Di siya gamay. Tao na bi dati. No. Sabi niya istorya ko sa iya na gano siya. Kung gusto ko tani mag-live ng buligan. Sige Gabi, please. Nag-inabno ang net ga. Kirit. Inabno ang net. Ha? Sige ga, be. Puligi ko ga. May ka siguro nakaano ka na ba? Nagbalik ko sa dati kay itong pabayaan ko kay nagpuli ko. Tapos doon nagbisi na ako sa itong mga time. Nagbisi ko sa ay dire before ako magpuli sa ko. Uy, ang akong cellphone isa grado, di ko alo. They don't know that you now. They don't know. Ibagi dari sa middle. Ibagi dari sa ilabas ito pero may ginaway mo istorya. Sige tanay sila pero sa ako wala na yun. Sa hindi lang ko nila hilabtan. Pero pag sa ako may nahon sila kay intindihan nila ang Pinay. Amo na ga try ko magano ga mo kadya. Tung time mabi nga do dito na ko na nagpersige na naman liwat sang time nga nakita ko nga do may nagpasok na sa akon nga nga mga patarastas mo to. May nagpasok na sa dati ko nga mga ginano ba last year. Patarastas. Amo nga do nagano ko nga ituloy ko na lang. Give me. Kami ko anong niya. Headset ko gali na dakpan niya. Ang kanta man siya. Kikita niya ang kanta pero may la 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 la. Come here. Give me. Give me. La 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 la.
Abadi. Yummy. Oh, wala na ko ga. Wala ko galanaw. Sila lang ginapatanaw ko. Oh, other account. No. Namot ko sa laga ko, ah. Ang kay diet. Nagapa na si Binto, nag-dayo ginoo. Kuya ni mo, bro. Ano kaw? Tunto man sa akin, ah. Wala ko lagi na tanaw gang. Subong gani lagas naman pila kabilog nga banana, oh. Nagapon do kadalagan ko 140. So magbalik naman sa 120 lang. May nalagas. Bot. Iban guro eh, wala nila ginano. Tanaw. Ha? Sige na lang siguro, anay na ang WH ng gidlagson ko. Ah! Napalin mo na naman ko sa bangko ko na. Ha? Tulod-tulod niya naman ang bangko. Hindi ka pwede mapakita sa video ta, ah. Hindi pwede. Bugog kanta. Okay ga. Salamat sa pagkadto. Halong kada. Amo lang ni basta free time ko mag-amo ko sini, pero ang free time ko gid kung kisa nga ano dapat nga 11. Kaya wala na ko diri bata sa akong kwarto. Yung mga amod ni abi oras ngari siya diri. Tapos gahod. Gahod abi. What is that? Ha? Kulang na kulang. Inang si Gabase, ga ano niya, kambal ka tinig ko ni. Si Gabase. Amo na wala ko na ano. Kambal ka tinig. What? Kambal ko na siya. My God, nakita ka doon. Ipakita mo sa ako nga. Napakita naman sa ako nga. Ano bini siya? Yes. Nasanay bini siya nga ano. Nga kung may istorya ko. Dito sa amon nagasabay. Wow! Halina naman siya. Ha? Yes. Okay. Nina di. Mute ko anay. Gahod sila agari naway. Mga magnanay.
Hi, hello, Bernano lang. Bernano lang. Bernano lang. Live. Thank you for coming my live. Thank you sa patimsik. Host Bernano, wait lang. Gahod sang ako na no, gahod sang ako nga laga. Bernano lang, welcome. May jacket ka na. Salamat. Bernano, doon lang may pangalan mo. Bernano na lang dya. Welcome for coming my live. Ginamute-mute ko kay kasabat ng alaga. Ginamute-mute ko guys kay yung ano ko, nailonggo na ako. Yung ano ko kasi, yung mga insakpan ko diri kasabad sa ila. Do wala og hipusungat nila. Ay. Sabi kasi gitanay. Nag-review abi sila. Namo lang bata ari sakon. Nandito yung bata. My God, puro ako ilonggo. Fernando na lang, may shoutout sa iyo, at saka kay Ella Road. Yan si Gabase, kambal ko lang yan ha. Support. Bernano na lang ha, dan na ka sa ano jacket. Salamat sa patangsak again. Yun, nagsingitan. Kelby. Yes. What? Isang taon na.
Where are you going? You got to say the minute of the night. No! What are you doing? Ha? Kanta tayo. Kanta tayo. Kanta tayo. Kanta tayo. Para may ano ta. May lingaw ba may? La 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 la. Starting out into the night, trying to hide the pain. Growing up in place where I belong. Knowing whatever goes at me. And the pain feels of different kinds. I'm going home, the place where I belong. I'm going home. Oh my God! Come here. And again, there should have feels like forever. My heart and memories, a perfect lot of you give to me. Pangit kung may ano ang okay na lang. Video okay na lang. I'm coming home. You say nothing. Having you near me. This done. Wait, a body. A body. I love you in my mind, but I know that there will come a time to feel this feeling I have inside. Your heart is romantic, is what you say. And our love just like a play, memorizing its lines, still don't know what you say. What you say? Don't know what to do whenever you
love for you inside. I hope this reminds me who I am, memorizing all the lines, but here I am, struggling for words, still don't know what you say, what you say. Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I think of you in the most special way. You're beside me all the time. All the time, all the time, all the time, all the time. Diyos ko, pinapahawa na naman ako ng batang hawak sa akin. Hawak ako. My love, it's been a long time since you cried and lately out of the blue. It's hard living you alone when everyone is with you. Self-denial is a game of strings I never won. It was you, yeah. Because you learned to love beyond wish. My heart let you go. Try to understand what feels so right. When? Yeah. Malaga ako makulit ng hawakan ko kaya hindi na. La. No. Palitan natin. Palitan natin. May alaga ako hawak ko eh. Kaya naman. Talagang may patalastas pa siya, ha? Video kita yun. Dito. Dito tayo. Yeah!
Tapos gusto mo kunin yung cellphone ko, no? Mabi. Ito kung sinuyod ang buong mundo para natin, para natin ka. Nilibot ang disyerto ng iyong bahay. Pupulutin ka. Sinasamba mo ito. Ay, naku, ito ang kulit mo. Tela. Sinasamba. Ay, bro. Jual lah. Akin mo isabit ang pangarap mo, di ko kulanin. Bisa kailangan ko? Besh. Besh, kabot. Besh, kabot ni. Besh. Besh, kabot na. Kalau mau oke, masih ada. Bisa Yeay. Bes. Ya, masih. Halo, Maria. Buat memasakkan angan-angan awak sendiri malam. Bila madakan menghawakan lautnya Then, Betty. Bawat sandali malam sumabay sa biglang pagkabahala, labis na pagtatagal. Tunay
kong ulitin. Sabi naman that someday dead masakan. At sana naman kanta man siya yan. Yes, what happened? It's witty. Let's wake it down. Let's wake it down. Joel. Oh, bismillah. Duduk. Habibi. Min. Oh my God. Ingat. Isang oras ko lang tapos close ko na. Wala eh. Mamagawa ini eh. No. Binaliwala. Kan pa tayo angkat. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. At sabi nila kailangan ko. Sabi nga ng iba talagang mahal mo siya. Hayaan mo na lumisan. Tumihiling kay Bataan. Sana ay hindi na siya ingatan mo siya. Naliwala niya ko dahil sa'yo. Nawala na ng isa-isang pagmamahal. Nagkay-tagal ko rin ako. Nagkay-tagal ko rin hindi sumuko. Naliwala niya ko dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Tinaling ay pangamarin. Ito nang ulitin ang ating tuwing. Ito nang huling araw na mga yakap ko't halik. Ito na. Talagang mahal mo siya ay hayaan mo na. Hayaan mo naman maalam. Hayaan mo na minsan. Sabad ka ng Bataan niya? Ha? Kan ba si Yayang? لأن الشفافية مبدأ
Nobela. Mas maganda talaga ito. I need to emote. Wala man kasing gawin. Nasigawan sila sa pawang yung boses nila. Ngumiti kahit na napipili ka, kahit pa sinasalya. Taas pala yun. Akong masaktan paminsan-minsan, bawat sandali na lang. Tulad mo ba akong nahihirapan, lalo't naiisip ka? Hindi mo nakalimutan, bawat sandali na lang. At aalis, magbabalik, at uulit kong sabihin naman. At sandigan, kahit masaktan sa pag-alis, ako'y magbabalik, at sana naman. Sa isang maikip na alaala, pangit pa ika'y ganda. Sana nga'y pagbigyan na ng tadhana, bawat sandali na lang. Sumabay sa biglang pagkabahala, lumabis ang pagtatagda. May drummer. Abadi. Abadi. At alis. Blood will Dry underneath my nails, and the wind will rise up to fill my sails. So you can doubt and you can hate, but I know no matter what it takes, I'm coming home, I'm coming home. Sail the world, I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Sail the world, I'm coming. Still far away from where I belong, but it's always darkest before the dawn. So you can doubt, and you can hate, but I know no matter what it takes, I'm coming home, I'm coming home. Sail the world, I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Sail the world, I'm coming
I know my kingdom awaits. And I've forgiven my mistakes. I'm coming home. I'm coming home. Tell the world I'm coming. I'm going under, and this time I feel there's no one to save me. Wala tong ano. There's no one to save me. Hello, hindi ko na lang yung live ko. Ang ingay talaga tong alaga ko. Salamat sa tapatang at sa pagdalaw, mga lalabs. Ingat. Bye.